Gusto mo bang i-off ang comment section ng inyong YouTube video? Pwes, panoorin mo ang videong ito. I give you my heart. Hello mga kamimengs, it's me again, your Ate Ruby, and welcome back to my channel. So for today's video mga kamimengs ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba i-off ang mga comments sa ating mga comment section sa ating YouTube videos. So before tayo mag-proceed sa ating tutorial for today ay shoutout muna pala sa lahat ng aking mga new subscribers sa aking channel. So salamat po sa pag-subscribe nyo sa aking channel kasi nga 1,030 na tayo mga kamimengs. So hello mga kamimengs. Oh my God! Wow! At kung bago ka pa lang sa akin channel, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa mga video na aking i-upload. Kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw makabasa ng mga negative comments or yung mga masasama at maanghang na mga salita mula sa iyong mga viewers, so mas mabuting i-off nyo na lang ang inyong mga comment section para iwas na rin kayo sa mga salita nila na hindi magaganda. So, ang tutorial na ito ay sobrang dali lang talaga mga kamimeng. So, without further ado, let's get started. So, ngayon, ang una natin gagawin ay magda-download ng YT Studio sa Play Store. So, ang magiging itsura niyan ay ito. Ito yung itsura ng YT Studio. So, mag-download muna kayo ng ganitong app, YT Studio. Type nyo lang doon sa Play Store. So, paglabas nun, install nyo then download. So, meron na kayong YT Studio. So, ngayon, kung meron na kayo niyan, i-click natin ang YT Studio. So, ngayon, dapat account nyo talaga ang nakalagin sa inyong YT Studio, no? Then, ngayon, sa may bandang itaas, may makikita kayong tatlong dot or tatlong lines dyan. I-click natin yan. Then, click natin ang videos. So, dyan, lalabas yung mga videos nyo dyan. Lalabas lahat ang mga videos nyo dito. So, pipili lang kayo ng mga videos na gusto nyong i-off ang mga comments. So, for example, sa akin, ito yung gusto kong tanggalan ng gusto kong i-off yung comments niya. So, ito yung aking video. Then, dito sa bandang itaas, may makikita kayong lapis, hugis lapis. So, i-click lang natin yan. Then, pagka-click natin sa hugis lapis, i-click natin ang advanced settings. So, dito, lalabas yung may nakalagay dito na people and blogs, license and rights ownership, mga kategory niya. So, dito, comments. Kung gusto nyo i-on ang comments sa inyong mga comment section, so, click lang natin yan. I-on lang natin. Magiging blue yan kapag naka-on ang inyong mga comments sa inyong mga comment section. Then, kung gusto nyo na i-off ang comments sa inyong mga comment section, click lang natin yan na dapat mawala yung kulay blue. So, naka-off na yung mga comments nyo mga kamimeng. So, sobrang dali lang talagang mga kamimeng. So, sa mga gusto dyan na i-off na yung mga comments nila sa kanilang mga comment section, so, gawin nyo na ngayon mga kamimengs. Then, after nyan, click lang natin yung save. So, naka-off na ang iyong mga comments sa iyong comment section mga kamimengs. Hindi naman kasi lahat ng nagbe-view sa ating mga video ay gusto ang ating mga video. May iba dyan na gusto ang ating mga video, then yung iba ay ayaw nila sa mga video natin. So, ang sa atin na lang ngayon ay habaan ng ating pasensya. Then, kung may magko-comment doon sa ating mga video ng mga masasama, so hayaan nyo na lang yan sila, mga kamimengs. Hayaan mo sila na mag-comment yan, na mag-comment. Pero, minsan kasi may mga viewers din kasi na mga bastos. Nagko-comment sila doon ng mga sobra na. So, kung kaya't minsan, kailangan mo na talagang i-off yung mga comments para hindi pa dumagdag or magdagdag pa siya ng mga iba pa niyang mga masasamang komento doon.
And that's all for today mga kamimengs. Sana ay nakatulong ang video na ito at may natutunan na naman kayo ngayon sa aking video. So, sobrang dali lang talaga yung gawin mga kamimengs. So, sa mga gusto dyan, i-off na ang mga comment section nila. So, i-off nyo na ngayon mga kamimengs. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like and comment down below. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe to my channel and hit the notification bell para palagi kang updated sa mga video na aking i-upload. So thank you for watching mga kamimengs and I love you all and God bless.